Hello mga kabigay, welcome back to my YouTube channel. For today's video, kakain kami ni ate sa Spaghetti Factory, her favorite restaurant. Nilalak niya, hinihapon na ako sa kakalaka. Tanda na talaga ako, ano ba yan? Grabe, nahapon na ako. Ang bilis kong hapuin. Anyways, panoorin niya kami. See what we're gonna eat today, okay? Thank you. We don't know what we're gonna eat yet. We're thinking, eat it. We'll see what's on the menu today. We're gonna look at the menu. She said calamari. We're gonna get the calamari. This is not a menu. Menu ba ito? Oh! Ano pala sa loob ng menu? Grabe yung menu na lang. Ganyan ang utang mo sa akin, ganyan kahaba. Charot! Diba? Ang daming ganap pero ano kunin namin, hindi ko alam. Hindi ko alam kung na-order ko. We're still deciding. So, I'll be back for you, okay? I'll get a ginger ale. We have ginger ale. Ang masarap niya, masarap din. I don't have my reading paper. I don't have my reading glasses. So, may pa-welcome bread sila. Ayan. Diba? Sa bread pa lang yata, busog na tayo. Saka sa kape. Yun na lang ang order namin, yung bread at saka kape. Busog na kami. Diba? Ito namin lang kung kakainin namin. Tapos lang namin magkape ni ate sa Starbucks. Kaya ngayon, we're still deciding kung anong kakainin namin. Kaya mamaya, pag dumating na yung order namin, papakita ko sa inyo guys. Okay? So we're eating the bread with anong butter nito? Parang herb and garlic. Ang sarap. Yung masarap yung butter. Hot. Si akin, kape nga yan. Kinakape siya. Tsaka bread. Diba? Order siya ng New York steak, tsaka calamari and steamed mussels. Ako hindi ko pa alam kung ano ordering ko. So, ayan, yung order namin. Order pa siya. So, appetizer pa lang to. Darating pa yun. Looks good. Masarap. Masarap. Gutom, hindi pa nag-almusal. Ayan tayo. Gutom eh. No? Hindi pa nag-aamusal si ate. Pati ako. Kaka-off ko lang ng work. Ano ba yan? Calamari. Calamari.
Calamari. Walang kanin. Masarap tong may kanin. Masyado akong busy kumakain, hindi kami nagsasalita. Gutom na eh, tsaka may hinahabol na oras. She'll save this one for her So stay. just gonna Yeah. Thank you. Caesar salad. Yeah. Tapos si ate may clam chowder. Clam chowder. Ay, kailangan ko ng pepper. Babae. Parang may kasama tong beer, no? Parang may, Parang may may lasang wine. Wine or beer? Wine. Why not? Sarap eh. Save mo yung sauce. Para sa steak mo. Sabi mo eh. Ano pa pa ko. I-save ni ate yan para sa steak niya. Sabi ko, iinom ako. Yun pala, patungan ko yung inumin ko. Gago! Sabi ko, iinom ako. Asa inumin ko? Patungan pala ng camera. Ganda yan. Patungan ng camera yung inumin ko. Ba yun? Wala naman yung mga maso. Daya, wala naman. Ayan. Ang liliit pa. Ang liliit pa. Hindi naman tayo makakain yung shell. Ay, ito mayroon na. Kaya ginawa kami kumain ng kumain. Tapos kumain. Hindi, busan mo na yan. So, we just finished eating mga ka-BJ. So, ngayon naman, I'm going for my next destination. Oh God, I have a busy day today. Anyways, just wanna say thank you guys for watching my video. Thank you so much. Please don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell button for more upcoming videos. Thank you guys so much. Have a blessed Sunday.